Here we go! Hello guys! Welcome back to our channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng padala galing sa City of Smile. Padala ng ating number 1 idol niya, si Union Vlog. Shout out Union Vlog, thank you so much sa padala mo. Okay, at bubuksan na natin. Wait lang. Gunting to. Sino gunting? Okay guys, bubuksan na natin yung box na pinadala ni Idol. Mystery box. Tan-taran! Chan-charan! Wow! Aha! Kanami. At may isa pa. Ano ni? Ano nisa? Sana all. Wow! Ang kawanta na yun. White t-shirt niya yung vlog. Ang size, hipos lang ko. Ang size, secret. At ang isa pa. Tanda na. Wow! Nami ba na bongga? Thank you. At may isa pa. Ano dyaman? Gaalog-alog mo? Sige, i-check na. Tanawin pa kung anong sulod. Ay, wow! Thank you so much! Baka ano blanay? Yan. Kamot. Thank you so much! Appreciate ko yung gintawan mo kasi ni mga t-shirt naman ni Jericho. Thank you! Okay guys, to those mga wala pa naka-subscribe sa YouTube channel ni Union Vlog, ito po yung kanyang YouTube channel, Union Vlog Artistang Hilaw, and sa Facebook page, Union Vlog, and sa TikTok, follow him to Union Vlog Artistang Hilaw man ang iya dito nga profile. And sa hindi pa nakapag-follow din sa Facebook page ko, just search Dayan Palalagaw, and sa YouTube channel ko, Dayan the Traveler. Thank you so much, sir. Bye-bye! You know, what's up mga kilaw? It's me, Union Timblor aka Talo! But anyway mga kahilaw, bago ko po i-promote yung channel ko, please subscribe the YouTube channel of Dayan the Traveler of Iloilo City. Huwag niyo pong kalimutan, search niyo po sa YouTube. Then subscribe niyo po, then pindutin niyo po yung notification bell niya. Po, and then, huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko, Union Vlog Artistang Hilaw. Salamat po, God bless, and more power!